And I am back mga mahal. Ako pa rin to si Kim Chino na kayang ibalik ang nakaraan at talaga nga namang gusto ko na makamove on. Ibabalik yung nakaraan pero gusto ko na makamove on. Ang gulo mo Kim Chino, pero mas magulo yung nararamdaman mo. Diba? Yung nararamdaman mo na para bang hindi na siya yung karapat-dapat sa'yo pero hinahabol mo pa rin. Kaya nga ang pinag-uusapan natin tonight ay all about moving on, dahilan kung bakit hindi ka maka-let go, di ba? O sige, bumalik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit mahal mo pa rin, kung bakit, ulitin ko nga. Hindi ko alam kung dahil sa mga tinga ko to ng burger. Anyway, mahal, di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit mahal mo pa rin kahit sinaktan ka. O, recap na tayo mahal. Sabi ko kanina, una, mahal mo pa kasi siya ang first. Di ba? Siya yung unang nagturo sa'yo nung pakiramdam ng experience, ng lasa. Diba? Iba ang impact ng taong unang nagpa-experience sa'yo ng kilig, ng halik, ng saya, ng sakit, at talaga nga namang ng kiliti. Bakit? Kasi diba, siya rin yung una mo kung saan ibinigay mo o isinuko mo ang iyong bataan. Diba? Yung kantang minumulto pa rin ako ng pagbembang mo. Hala, kumbaga bumalik na naman yung pleasure. May mga ganong opportunity talaga na kapag first mo yung tao, ang hirap i-let go at talaga nga namang mabigat sa sarili mong mag-move forward at makahanap ng iba. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina mahal mo pa kasi walang closure. 'Di ba? Walang sagot sa mga tanong sa utak mo kung bakit ka iniwan, bakit ka sinaktan, at anong nagawa mong mali. Kaya hindi ka talaga makaka-move on at makakalimot. Kumbaga hindi mo nalibing ng maayos yung relasyon nyo and at the same time yung feelings mo. At ang pangatlo naman mahal mo pa kasi nasa sistema mo siya. Diba? Yun naman talaga kumbaga emotional muscle memory mo na yan. Na kapag nagdadrive, naguhugas ka ng pinggan, talaga nga namang may kinukuskus ka, meron kang kinakamot, minsan naaalala mo siya. May automatic response na talaga nga naaalala mo yung kilig, yung lungkot, yung haplos niya, diba? Kung paano niya kunin yung kiliti mo at kung paano niya masahihin ang mga parte mo sa katawan na kung saan ikaw ay talaga nga namang nagiginhawahan. Na-associate sa kanya yung mga maraming bagay. Kaya ang ending, hindi ka makamove forward, hindi ka makalimot, at hindi ka makapag-let go. Diba? For example, kanta, lugar, ano pa ba? Yung mga pagkain. Yun yung mga naaalala mo sa ex mo or sa dating nanakit sa'yo. Diba? Kaya ang ending ay ang hirap-hirap pagalingin ng sarili. But ang advice ko lang mahal, definitely, it's only part of your moving on. Minsan phase lang yan. Minsan kailangan mong pagdaanan na kung saan kailangan mong umiyak, namimiss mo siya, at talaga nga namang dapat iset mo rin yung boundaries mo bilang tao at saka self-love para naman makausad ka at makahanap ka ng iba at makalandi ka na ulit. Di ba? Anyway, mahal, maraming salamat sa pakikinig. Si Kim Chino ay sisibat na. Huwag ka mag-alala kasi tuloy-tuloy lang ang tugtugan natin. At syempre susunod na po sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin ha. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number